kaming after nung vaccine, and so far okay naman. Hindi naman ako talaga nilagnat. Konti lang, parang yung may sinat. And then ano pa ba, mabigat lang yung balikat kung saan ako binaksin, but other than that, hopefully wala namang maging severe na side effects. So ngayon lalabas kami, papunta kami ng store. I don't know kung saan, basta lalabas, bibili ng mga Christmas decors kasi ayan wala na yung mga dito, Halloween decors. Kasi tapos ng Halloween and mag-ano na, Christmas na talaga. So mamimili ng more Christmas decorations para dito. So ayan, samahan nyo kami guys. Palabas kami. So ayan, see ya later. You like it? It's the same color what we have in the house. No? Red and white. No? Which one? Oh yeah, like a train. Watch. Alin? Ito yung mga iba-ibang like a small one. Wow. Yeah? I like this one. Yeah. This is cool. And look at those. So ayan dito, pag makatingin ka ng mga gusto mong Christmas tree like ito, meron na siyang box reference number. Like this one, 31120, and then hanapin na lang siya dito kasi yan, may mga code na siya. And then ikaw na lang yung kukuha and then babayaran na lang dun sa cashier. So yan, ganun siya dito guys. So marami kang pagpipilian, iba-ibang klase. Yung iba niyan, meron na siyang LED light na built-in. So hindi mo na kailangan maglagay and magtanggal ng Christmas lights. Kaya yun, maganda siya. Ooh, I reached here. Haha. Yeah. I'm right. almost this tall. Mm-hmm. Oh, I'm higher than that. And you need to go up. Can you go up? Yes, yes. Oy, oy. Look, oh. Yeah? Oh, that's so Oy. cute. It scared me. It looks like it got stuck in there. Yeah. Yan. Ito yung mga magandang gamitin guys for like this command. Maganda siya kasi safe siya sa wall. Ang dali niya lang ikabit and then tanggalin. Safe siya, hindi siya nakakatanggal ng pintura. So yeah, this one is really nice. So this is what we use for mga decors. May mga iba-iba silang ganyan. Ayan. Madali siyang maghanap lang kasi kung may gusto ka. Ito naman yung mga inflatables. Yung mga characters ng mga inflatables dyan. So, madali kang mag-shopping kasi kung may gusto ka, hanapin mo lang yung mga boxes niya and yan, madali lang siyang maghanap. Sa bahay. Yeah. May iba-ibang klase siya para pang, ayun para pang kabit sa labas ng bahay. Madali na siyang gamitin. May mga hook siya.
Yan, tapos merong yung ganito na style. And meron naman yung parang sa, yung para siyang magsasaction sa glass. So yan, nandito na siya lahat. Balls naman niya, nakaano na siya. Parang nakaset na siyang ganyan, oh. Depende na lang sa theme ng Christmas tree nyo. Saan? Sampo lang siya. Alin dyan? Pinta na. Oh. Cool. Para dun sa labas? Oo, sa kakaiba. Ito na lang yung... So steady lang. Yan yung mga sample niya guys, nandun sa taas, oh. So parang ano lang siya, steady. Hindi siya, Steady kasi yung sa anong mata ng tao. siguro, no? For safety din na ganun. Na hindi siya magbi-blink-blink. This. Mas maganda to te, kasi parang mas klaro siya, no? Mm-mm. Kaysa dun sa medyo maliit lang. Yan naman yung mga merong reflect guys. Ayun. Oh. Yeah, the one with... Yan sa taas. Ganyan siya. Pag parang reflector dun sa bahay. Pag madilim na, ganyan yung effect niya. Yan. Yan guys. Gusto mo dalawa? Nagdi-decide kami kung alin dito ilalagay sa kahoy sa labas. So ganyan yung sample niya. Oh. Ayan. Para isang ano, isa idudugtong. Yan, namumblema kami guys. Kasi yung isa puno, isang ito, tsaka yung nadalito dyan sa bahay. Yung na ito. Kasi meron ka naman nagbiblink-blink doon. Yung Hindi sila makadecide. 80 at tsaka 90. 140 nga, lahat-lahat. Kasi 10 something yung isa. Balik. Hindi kami makadecide guys. Pero, kaman lang. Basta ang sure namin, sardinas yung kakainin namin. Yun pala ang sure kami ngayon. Sardinas ang dinner namin mamaya. Brain behind Orchestra of Lights. You need just one to coordinate any combination of products from the collection. So, ayan na. What's the first? Mas dumami na guys. Yan na siya. Marami na. Oh, tala na. Balik tayo dun sa hook. What? Ayan, hindi pa rin makadis. Ooh. Yay! Ooh. Ayan na, nakapili na sila guys. Finally. The good thing is, pwede mo siya maisuli pag tingin mong hindi siya mag-work doon. Pwede mo siyang palitan. Pwede mo ibalik. Yun ang maganda. Kaya, pwede siya itry muna and then ibalik na lang pag hindi talaga siya mag-fit doon sa lalagyan nyo. 8 niya lahat na items. Naku, naharang pa kami guys. Muntik pa kaming maharang. Napahiya tuloy kami. The machine is broken. Yeah, parang mali yata yung sensor nila. So, naharang kami guys. Muntik kaming makulong, Char. Huli pero hindi kulong. Mali lang siguro talaga yun. Nagtutunog kasi siya guys pag hindi siya if merong mali dun sa na-scan for security purposes, kaya nagaganon siya. So yan, tapos na, we're done. Kasi pa kaya